Hello guys, nandito na tayo ngayon sa seafront sa Balay Jamie. Guys, nandito tayo ngayon nandito na po yung ating location. Ano na kami dito. Ito yung playground nila, papunta sa swimming pool guys. Yun, kita natin. Kaso mainit lang pa ngayon. Diyan. Pasok muna tayo sa loob. Si Pogi. Nandito kasama natin si Pogi guys. Dito muna tayo. Pasok muna tayo sa loob kasi sobrang init. Ito yung pinto natin dito. Yan. Kasi ano sa kanila guys, kailangan yung ang chinilas nila, kailangan magpalit pa ng chinilas bago ka pumasok sa loob. Dito naman, pag nagluluto, yun ang kanilang mga lutuan. Maghuhugas dito, sa lababo dito, yun ang kailangan gagamitin. Pero meron ding lutuan sa labas. Meron din lutuan sa loob. Yan. Pasok tayo sa loob guys. Kasi ngayon guys, birthday celebration ng aking anak na pangalawa at sa aking apo na lalaki. Anak ng aking bunso ng birthday. Ito naman yung powder room nila guys. Dito ang kanilang liguan nila. Yun, merong shower. Ito yung powder room nila guys. Yan. Kompleto naman yung may bidet. Dito naman, pasok tayo dito guys. Saan ba? Yun. Ito yung video okay room. Pag nag-video okay guys, dito tayo. Ito yung ating video okay. Naka-aircon pa yan guys. Dito ka nakaupo. Yan. Kapag ikay nakanta. Upo tayo dito habang tayo kakanta. Wow, sarap naman po eh. Sarap, lamig. Gusto ko yung pindutan nito. Kasama ko yung sulit. Mag-hike ka nga, mag-hike ka nga. Yusin mo. Ayusin mo. Lalo si Ayan, magkakanta-kanta tayo. Kanina, mayroong powder room doon sa kabila. Guys, doon sa kanan. Dito naman sa video okay room, meron din siyang sarili niyang CR, guys. Ito yung CR ng video okay room. Kompleto, guys. Kasi siyempre, pag nag-video okay, maiwasan na iihi ka. Hindi mo na din ang CR. Lalabas tayo. Doon na naman tayo sa kabila. Open. Mga Korean ang taga rito. Mga Koreano. Mahilig sa Korean ang ano nito. Ang nakalagay dito dyan ay Seafront Residence San Juan, Batangas. Balay Jamie. Ano, Jamie o Jaime? Ah, Jaime. Sorry. Correct na lang ako nyo guys. Mali pala ang banggit natin yung pala eh. Jaime. Tutor ko muna kayo. Ito po yung handa natin guys sa magse-celebrate ng birthday kay Arkin at kay Jidnice. Ito yung po mga handa. May lechon. Tutok-tukan natin guys ang noo ng baboy kung malutong. Ah, malutong guys. Lechon. Meron din tayong pansit, may spaghetti, hindi mawala ang sinukmani. Sinukmani ni Lani. Yung cake. Dalawa ang cakes kasi dalawa ang nagsi-celebrate. Ito yung spaghetti namin guys. Ito naman guys ang ating mga gagamitin natin. Lahat yan ay pwede nating lang gamitin lahat ng mga gamit nila dyan guys. Libre lahat ang gamit niyan. Ngayon tayo aakyat guys sa taas. Tayo sa taas. Kasi 4 na room to guys. Tayo sa taas. Aakyat tayo dito guys kasi 4 yung room dito guys. Dito tayo sa isang room. Dito naman yung aking panganay at saka silang mag-asawa dito sa room na ito. Ito yung room nila. Wow. Sarap naman dito.
Yun ang room nila guys. So, sobrang lamig ng aircon. Sarap. Yun ang tanawin sa labas. Yun mga tanawin. Yung nakalaon sa labas na lamisa guys, pwede yung gagamitin. Halimbawa sa gabi, uupo kayo doon. Pwedeng doon ka. Mag-relax-relax. Kaso lang yung kanilang bulaklak ng, ano ba to? Pipili-pili, naglaglagan. Yung kanilang kama. Ito yung unang kwarto na ating tinotour guide. Tinotour. Tayo lalabas muna. Titingnan natin yung CR nila. Yun. Oh, CR pa lang. Saan ba ang ilaw? Yun ang ilaw guys. Oh. Yun ang kanilang powder. Ang ganda. Tayo na naman. Lilipat tayo doon sa kabilang kwarto. Doon sa pangalawang kwarto. Kasi 4 na kwarto ito. Doon tayo sa kabila. Oops. Itong hagdan nito, guys, aakyat ng papunta sa terrace ay taas. And mamaya tayo pupunta dyan. Ito naman ang CR. Ang CR2. Yan. Yan ang CR. Lilipat tayo dito guys, isa namang kwarto. Ari CR2. Dito naman sa pangalawang kwarto, pasok tayo. Dito naman yung aking mag-anak. Ito naman ang pangatlo guys. Hello. Ito yung pangatlong kwarto guys. Doon naman sa aking anak na teacher. Dito sila. Ito kwarto nila. Tapos yung kwarto namin, ito yung pang-apat na kwarto. Queen size daw ito. Yan. Ito yung kwarto namin. Yung mag-asawa, kami ni Jed. Lawak niyan guys. Oh. Yan ang kama namin guys. Ito. Pasensya na kayo mga nakalagay na mga bag, mga kalat na. Kasi nga, kararating lang din namin. Mga lagayan namin ng gamit. At ito naman yung CR. Wow. Hanip ka sa CR guys. CR lang to. Pero sa amin, kwarto na to namin eh. Wow, ang ganda naman ng CR pa lang. Oh my God. Hanip sa laki. Yan. Yung shower room. Ayun, bababa na tayo. Sasalaman na natin ito. Naka-aircon naman yan. Buhay naman lahat ang aircon. Yan. Tayo bababa na. Pero dito sa baba, kitang-kita natin guys yung hindi pala makita dito. Labas tayo dito, kita natin na swimming pool. Yun, kitang-kita dito sa likod yung ito yung likod ng aming kwarto guys yan. Kita mo yung likod ng aming kwarto, mga ano din yan, mga bahay din yan. Sosyali naman ang bahay dito guys. Grabe siya. Sulit sa bayan. Tapos dito sa terrace na ito, makikita mo doon ang swimming pool. Yan, ang swimming pool. Mamaya kami maliligo na dyan, magbabad-babad kami. Pero pupunta muna kami sa dagat. Kasi nga, yun, meron din table doon, magkapi-kapi sa umaga. Ay, papasok na tayo kasi sobrang init na. Oh my God. Bababa muna tayo guys at tayo kakain. Guys, pupunta kaming dagat. Kami ay naglalakad. Pupunta kaming dagat. Kami muna ay magsuswimming kasi nga ngayon ay ng oras na ba. Alam mo guys, pag nandito ka, akala mo nandito ka sa Japan. Pero hindi. Nandito lang ito sa San Juan lang ito. Ang aming pupuntahang dagat. Walking distance lang guys. Ilang minuto mula doon sa ating 5 minutes. Yun sila oh. Lapit na kami sa dagat guys.
Grabe, ang lalaki ng alon guys. Namumuti ang dagat. Guys, dito na tayo. Paharay-haray na tayo dito. Ito, tawag dito ay kabana. Dito kami guys sa kabana guys. Haray-haray na kami. Sarap ng hangin. Pangalis ng stress. Pangalis ng mga isiping mga problemang mga problema mong laging iniisip araw-araw. Tanggal dito guys sa sarap ng hangin. Naglublob na yun si Papa. Sarap ng simoy ng hangin. Guys. Hello guys, good morning. Ito pa rin continue ng ating vlog guys. Nandito tayo ngayon sa sa seafront. Nandito na kami sa bahay guys. Ito yung labas nila guys. Tapos dito naman meron din sila dito guys na kung gusto mong magba-barbecue, dalawa ang kanilang yan, barbecuehan. Maganda dito guys. Yung lugar ay napaka-safety talaga dito guys ang lugar nila. Akala mo nasa Japan ka. Ang ganda. Yan. Ito naman, pasensya ka na, sinampay na nakalagay. Pero din kagabi, diyan sila iinuman yung aking mga anak at manugang. Habang yung iba naman nagsuswimming guys. Ito naman ang kanilang swimming pool. Yan. Ang swimming pool. Kagabi doon kami naligo sa dagat. Tapos sa clubhouse kasi meron doon jacuzzi. Tagal namin. Ay hanggang alas 7 na. Nagtito na yung guard. Kaya kami alisa na kami doon sa clubhouse. Tapos, yung iba kong anak dito, nag-continue sila ng pagligo guys dito sa swimming pool. Yan. Ito yung paligid dito. Dito sa kay seafront. Lakad-lakad kami guys. Punta kami sa dagat guys. Ang ay mabagal lang lumakad at masakit naman ang aking tuhod. Sila medyo mabilis-bilis ang lakad nila. Kasi nga sila naman ay hindi masakit ang tuhod. Yan. Yung tanaw naman dito guys yung dagat na yun. Yan naman ang clubhouse guys. Diyan kami kagabi naligo pagkagaling sa dagat. Punta kami ng clubhouse. Kaso ang init rin. Dito na tayo sa ating destination. Yan guys, ang dagat to. High tide. Bye! Paalis na kami. Bye! Bye guys! Pauwi na kami na Rosario.
Hanggang dito na lang guys yung video natin. Please like, share, and subscribe and click the notification bell para updated kayo sa aking mga susunod na videos guys. Bye guys. God bless. Thank you for watching.